What's up po mga bossing? So, nandito na po tayo sa isang serie ng pagluluto. Samahan niyo po ako mga bossing, mga kabayang OFW. Tayo po ngayon ay magluluto ng dinakdakan, special dinakdakan na balat ng kambing na may kasama po siyang atay ng baka at saka po atay ng manok. So, tara na po, samahan niyo po ako mga bossing. Tayo na po. So, ayun na nga po mga bossing. Ngayon po ang ating mga gagamitin sa ating dinakdakan. Balat ng kambing. So hiniwa ko na po siya ng maliit. So pakukulan po natin yan. At ito naman pong atay ng manok at saka atay po ng baka. Isasalang po natin to sa may oven. So ayun nga po, kailangan po natin gumamit ng soy sauce, toyo, mayonnaise, paminta, garlic powder, at saka po itong bawang na hiniwa, lemon, sili, at saka po sibuyas. So, kailangan din po natin maglagay ng konting magic sarap. So, at saka po itong, kung tawagin po yata ito sibut. So, ilalagay ko po itong sibut na ito dito po sa pagpapakulo ng ating balat ng kambing. So, itong balat ng kambing, sinuplete po namin to, acetylene, para madali po siya matanggal yung balahibo niya. So, kaya po ganyan ang itsura. So, ilalaga ko pa po yan. So, lalagyan ko na nga po yan ng sibut ito. At saka po ng luya, pakukulan po natin. Lagyan na rin po natin ng asin. So ayun nga po, simulan na po natin ang ating recipe for today. So mga kabayan ko, mga bossing ko, tara na po, samahan niyo po ako mga bossing. Okay? So yun nga po, ilagay na po natin ng sibut. Ito naman po ang ating luya. Para matanggal lamang po yung kanyang anggo ng konti. Yan. So mag-a-add na po tayo ng water. Saka na po natin siya pakukuluan. So after po nating mapakuluan to, lumambot na siya. So ganun din po ang gagawin natin. After ma-oven itong ating atay, at saka itong atay pa rin ng manok, at saka atay po ng baka. So isusunod po natin siyang i-oven, itong balat ng kambing, para medyo crispy po siya. So ayun na nga po, simulan na po na. Dagdagan ko na po ng tubig to. Ako na po pakukuluan. So ayun nga mga bossing, kailangan po muna natin siyang lagyan ng konting mantika. Hindi po dumikit yung ating karne. So yun na nga po, lalagyan na po natin ng mantika. So gagamit po tayo ng bulak na malinis para po maikalat ang mantika. Lagyan na po natin ang ating atay ng baka. Yung ating pong atay ng manok. Magapang ang ating karne. So, bugburan lang po natin ng konting asin. Yan. Okay guys. Wala yung kanyang lasa. Yan.
So mga bossing, dadali na po natin sa ating oven. Sasalang na po natin. So yun na po ang ating oven. Painitan na po natin siya. Ating po ilalagay sa loob. So yun na nga po siya mga bossing. Sarado na po natin. Yun. Hintayin lang po natin maluto mga bossing, mga bayang OFW. Pagkayari po yan, ay ating pong sasalang naman sa oven yung ating balat ng kambing. So check po natin itong ating pinakukuluan. So ayan nga po, ayan. Ang bango nung lagay kong sibut, tsaka yung luya. Talagang sariwa-sariwa. Ang amoy, mabango siya. So ayan nga po mga bossing. Hintayin lang po natin kung ano pa susunod na kumang natin ng ating gagawin. So tara na po. Takpan po muna natin ulit. So ayun mga bossing, kumukulo na. Makalipas po ang 30 minuto, atin pong check upin itong ating nilalagang balat ng kambing. So ayun nga po, makalipas po ang 30 minuto. Malambot na po yung ating balat ng kambing. So ang gagawin po natin ngayon, kukunin po natin yung balat niyan, ilagay po natin dito sa salaan. So ayun nga po. So ayun nga po mga bossing, sasalay ko po muna ha. So ayun nga mga bossing, check upin po natin itong ating atay. Ayun. Luto na po ang ating atay ng manok at saka atay ng baka. So kukunin ko na po yan mga bossing. So ayun nga mga bossing, ayun po yung ating atay, naluto na po siya. Ayun. So ito naman po ang ating oven, yung balat ng kambing po. Ayan nga po. So dali na po natin sa ating pagsasalangan mga bossing. Ayan. Piyaman ni popcorn. Ating pumuksan ng oven na pinainit. Ayun. Okay na mga bossing. So ayun nga mga bossing, habang naghihintay tayo na maluto yung ating inobe na balat, sabayan po natin ng hiwa itong ating atay. Ganda ng pagkakaluto. So yun mga bossing, tatapusin ko lamang po ito. So nasa mayari po. Bossing, kukunin na po natin ang ating balat ng kambing. May luto sa oven. Baka sumobra po ng tigas naman, hindi naman makain. Okay na po ito. Mainit. Walay. Ayun, usok-usok pa. Luto. Ayan na po ang ating recipe. Yun, nadali. Ayan. Yan na po ang ating inobe na balat ng kambing at saka po yung atay ng baka at atay ng manok. Pinagsama ko. So sisimulan na po natin ang ating dinakdakang balat ng kambing. Gasan. So yun nga po, kailangan po natin ilagay yung balat ng kambing. Hindi kasi ako yan. Lagyan ko po siya ng mantika ngayon, masyadong minakit. Pinahirang ko ng mantika kanina yung sa atay. Kailangan po natin hiwain itong lemon.
sibuyas, hiniwa ng pahaba, sili, bawang, sasama-samahin lang po lahat yan. Yun. So lagyan na rin po natin ang atay. Atin pong haluin. So yan, bali mainit pa po ng konti. Kaya pwede po natin ilagay yung magic sarap na kahit na hindi na dumaan sa apoy. Ilagay po natin ang magic sarap na kaunti lamang. Ba't ito'y medyo mainit pa, pwede naman po yan. Konti lang, yan. Para sa bukas, may gagamitin pa tayo. So yan. Lagyan po natin siya ng konting garlic powder. Yan. Kompleto. May bawang na, may garlic powder pa, mga bossing. Ang bayan kong FW. Sana po ay magustuhan nyo itong aking ginagawang video. Kahit na walang sweldo, nakakadali-dali pa ng kambing-kambing. Binigay lang po yung balat ng kambing na yan, mga bossing. So nilagyan nga po natin ng paminta, mga bossing, black pepper. So, kailangan po natin maglagay ng soy sauce. Mga 2 kutsarita lamang po. Ayun. Ayan. So, susunod na po natin ang mayonnaise. Ayan. Lagyan po natin ng mayonnaise. Ayan nga po. Lagyan po natin yung charon to. Lagyan po natin ng mayonnaise. Ayan. 2, 3, 4, 5, 6 na kutsarang mayonnaise, mga bossing. Mas masarap kung maraming mayonnaise. Ayan po ang mayonnaise na ating ilagay. So, sunod na po natin ilagay yung lemon. Piga-piga lamang po tayo. Mga bossing, malinis po yung aking kamay, ha. Pasensya na po kayo sa boses ko. Talagang ang boses ko minsan parang laging galit. Pero hindi po tayo galit. Ganyan lang po talaga ako magsalita. May punto po kasi ang Bulacan ko. Kapampangan din po ako. So, shoutout nga po pala kay Roland Edilion, tsaka sa Victor Family, kay Long Porirelab, tsaka po kay Lou, kay Noral Hernandez ng Winnipeg. Shoutout po sa inyo lahat, mga suki. Mga suki kong mga palaging nanonood ng video. Tsaka kay Warlito Purgatorio. Shoutout din po. At syempre po sa aking 3 anak. Si Mark Joseph, si John Joshua, tsaka po si Carmela. Nako, mga anak ko. Kung naririto lamang kayo sa tabi ko, matitikman nyo itong aking mga nilulutong. Okay, sarap-sarap. So, ayan nga po mga bossing, nailagay na po natin ng lemon. Nilagdagan ko ng sibuyas, mga bossing, para mas masarap. So ayan, yari na nga po ang ating ginakdakang balat ng kambing.
So ayun nga po mga bossing. Ready to serve na po ito mga bossing. Yan. Nag-thumbs up na po. Kakain na po tayo mga bossing. So para nga po pala sa makakapanood ng aking video, kung maaari po lamang ay mag-like, mag-comment, mag-share at pindutin lamang po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga video pa ng mga ginagawa. So God bless po sa atin lahat. Maraming po salamat sa inyo sa mga nakapanood ng aking video. So yun nga po, na-shoutout ko nga po kayo mga bossing. Pasensya na po kayo, madalang po tayo mag-shoutout at wala pa naman po tayong masyadong subscriber. Sana nga po dumami. So yun nga po mga bossing, dabay na po. Hanggang dito na lang po mga bossing. Salamat po sa inyo, sa suporta po ninyo mga bossing. So ayan nga po, kakain na po ako mga bossing. Mamaya, darating po si Lanting at saka si Buds Buddy. Abutan po nila itong aking recipe. So ayan nga po. Actually, dalawang putayang niluto ko. Itong isa kanina, hindi ko na binidyohan. Ayan. Bali, dalawang putahe po yung ating luto. Ito pong ating isa ay lagyan ko ng patatas, repolyo, tsaka po manok. Nilagang manok po ito mga bossing. So hanggang dito lang po mga bossing. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po. Bye-bye.